Hello, good morning guys. Magluluto ito tama lang karuto. Ito na kita lahat subos na naman. Nag-iingay na naman ako guys. Pasensya na kayo dyan. Bago tayo out sa 1 million na nanonood sa akin dyan. Nandyan. Hello, my Japanese friend. How are you? Thank you so much. I cannot read your name, but thank you so much for watching. I'm fine, and how are you? Thank you so much. Please drop your channel link so that I can film. I forgot the name, but I know you. You're always on my live stream and you keep commenting on my videos, so I know you. It's I forget. Yeah, Hiromi. I gotta have a shout out, Hiromi. Thank you so much for watching. You see, this is my work. Also wash plates. Hi, Hiromi. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. I can see your videos sometimes. How often do you upload your videos? I cannot see you. You're welcome. Hiromi, do you speak Tagalog? Do you speak Filipino? Do you Japanese? Japanese or Filipino living in Japan? Hiromi. Hiromi, now I can't forget. I'll always remember Hiromi.
please, please drop your channel to me. Sabi ko na yung Pilipino ko eh. Pinahirapan mo pa ako ng English eh. Kasi bakasyon ka ngayon. Wow, sana all yung pagkakasyon. Ako next year kaya ako nakapagpakasyon. Depende. Pero ako nawal sa Pilipinas ngayon ang pera. Kaya dito muna yung mo eh. Taga saan ka ba sa atin? Pinapa-English mo pa ako lagi eh. Marunong ka naman pala mag-Tagalog. Enjoy ka din sa bakasyon mo, friend, ha? Nalala ko tuloy yung friend ko sa Japan. Si Ajit. Yan, di na natin pakita sa YouTube. Mamaya ay Rome, pupuntahan ko yung mga video para na-urin ko isa-isa, ha? Kung meron yung playlist, play ko na lang. Thank you so much. Sabi ko English na talaga tuloy. Naingay ako na.